So, ang tanong, ate, paano nga kapag ayaw ko nung inallocate sa akin ni Shopee? Let's say, bakit nga ba natin kailangan papalitan yung mga couriers na inallocate sa atin ni Shopee? At least, kahit papano, meron pa rin choice yung mga buyers natin. Alam naman natin, medyo mahal ang bubble wraps. Yan. Paano nga kapag sobrang laki ng packages mo or talaga namang gustong-gusto ko sila? Not sure lang kung magkano kasi itong mga pouches na meron ako ngayon sa Shopee Express, ito pa yung panahon na free lang. Hi mga aden kuya, this is Teens from The Vegetarian and we are back. At pag-uusapan naman natin ngayon ang pagpalit ng mga inallocate or itinakda ni Shopee na mga couriers para sa shop nyo. So last time na i-discuss ko na sa inyo yung about sa new process ni Shopee, yung sila na yung pipili para sa shop mo ng the best courier. So summary lang doon sa video na ginawa ko. Ang ibig sabihin ng new process of allocation ni Shopee ay hindi na tayong mga sellers or yung mga buyers yung makakapili ng couriers ng shop natin. Hindi na rin yung mga buyers natin. Hindi na yung mga buyers yung makakapili ng couriers na gusto nila, kundi si Shopee na. So again, bago lang itong rule or process ni Shopee. So kung makikita nyo sa ibang shop kapag bumili kayo as a buyer, meron pa rin sila mga options like JNT, GoGo Express, Ninja Van. So, makakapili pa rin sila kung ano yung bet nilang mga couriers. Pero sa ibang mga online shops ay na-implement na gradually itong process na to. So, kung mapapansin nyo, ganito na yung makikita nyo kapag o-order kayo. And then sa ginawa kong vlog, may nakapagsabi na din na pwede ko naman daw alisin yung standard delivery or yung Shopee Express. Actually, ginawa ko na yan. Nag-email na ako, nag-chat na ako sa support nila. And ang sabi nila, hindi na daw talaga pwedeng tanggalin yung Shopee Express doon sa shop ko. So, wala talaga tayong choice. Wag na nating pilitin. Gumawa na lang tayo ng paraan. So, pakita ko lang sa inyo yung sinasabi kong allocation process ni Shopee. So, tinry kong mag-add to cart. And then, try nating i-check out. Makikita nyo sa shipping options, standard local lang yung makikita nyo. So again, mga ate and kuya, sa na-discuss ko before, standard local na yung tawag sa mga couriers natin. Like Ninja Van, Shopee Express, GoGo Express, JNT, lahat yon standard local na yung tawag sa kanila. So wag kayong maguluhan, wag kayong magtaka kasi ang tawag sa kanila is standard local. So, kapag kinlik nyo yan, wala na talaga kayong makikita na JNT, Ninja Van, or GoGo Express. Hindi na talaga kayo makakapili ng gusto nyong courier. Kasi nga, as I've mentioned, si Shopee na mismo yung pipili para sa inyo. Ang kailangan mo na lang gawin as a buyer is i-confirm yan kasi hindi ka na nga makakapili. So, try natin i-confirm. So, place order lang natin. Order successful na sa part ng mga buyers natin. So, ang nakalagay pa dito is pending. Right after makapag-add to cart at mabayaran ni buyer ay pending sa kanya yung status and sa part naman ni seller, ito yung magiging status. So, ang nakalagay is allocating. This is because nagpa-process na ng allocation si Shopee kung ano yung sa tingin niyang the best para sa buyers nyo. Either sa JNT niya yan ibibigay or sa Shopee Express or sa Ninja Van, depende nga kay Shopee Express dahil sa new rule niya. So, ang tanong, ate, paano nga kapag ayaw ko nung inallocate sa akin ni Shopee? Let's say, dito mo inallocate sa iyo ni Shopee is Shopee Express o kaya naman ayaw mo ng JNT or ayaw mo ng Ninja Van. So, depende yan sa inyo kung bakit ayaw nyo sila. So, meron tayong way para mapalitan yung mga tinakda sa inyo ni Shopee na couriers. So, una, para mapalitan natin yung mga couriers natin, make sure na wala siya sa to pay. So, kasi most likely yan yung mga nag-COD tapos
pinaprocess pa ni Shopee. So, minsan, nasa to pay pa siya. So, hindi mo talaga siya mapapalitan. Walang options for shipping courier. After mga 5 to 10 minutes, mapupunta naman yan sa to ship. So, don't worry. So, sa ating mga buyers, kapag nasa to ship na siya, ang gagawin nyo lang is puntahan nyo yung order and may makikita na kayo dyang shipping information change. So, ang tinakda sa atin ni Shopee ay standard delivery. So sa mga hindi pa nakakaalam, ang standard delivery ay ang Shopee Express. So, kunwari ayaw nyo ng Shopee Express sa maraming kadahilanan. So, pwede natin silang palitan. So, makikita nyo dyan is yung change. So, click natin. So, ayan, may makikita kayong JNT Express and yung standard delivery. So, kunwari, mas gusto mo ng JNT, so palitan lang natin ng JNT and then click confirm. So, sa mga buyers dyan, isang beses lang tayong pwede makapagpalit ng courier na gusto natin. So isipin natin mabuti kung sino ba talaga yung suki natin and yung subok na nating mga courier. So, click nyo lang. So, additional lang dun sa mga shipping options natin. Yan yung mga naka-enable sa mga sellers natin. Let's say, naka-enable sa kanila yung Ninja Van, Shopee Express, JNT. So, yun yung mga options na lalabas dito. Just in case, marami nga kayong shipping options. Pero kagaya dito sa sample natin, ang meron lang siya is standard delivery and JNT kasi yan lang yung naka-enable sa kanya. Sa mga sellers, yung shipping options natin, makikita lang naman natin sa settings natin. So, i-on lang natin yung gusto natin. Additional lang pala mga ate and kuya, nakalimutan ko, yung button for change courier ay good for 1 hour lang. So, meaning within an hour, dapat napalitan na nila yung couriers na gusto nila. Kasi, kapag hindi nila napalitan agad yon ay mawawala yung button na to. So, hindi na nila mapapalitan. Plus, yung mga sellers natin, dapat hindi pa nila na-arrange yung mga orders. Kasi nga, kapag na-arrange na nila yon ay hindi na rin talaga nila mapapalitan yung couriers. So, again, para mapalitan nyo, dapat within an hour, napalitan nyo na siya. Plus, dapat yung mga sellers natin, hindi pa na-arrange yung shipping. Bakit nga ba natin kailangan papalitan yung mga couriers na inallocate sa atin ni Shopee? Kwento ko na din sa inyo personally na hindi ko bet ang Shopee Express. Alam niyo naman yan. And sa maraming kadahilanan, isa na doon yung medyo mabagal yung delivery nila. And kung minsan, hindi consistent yung pick up nila sa akin. So, hindi ako sure kung na-experience na din yan. Pero sa akin kasi yun yung experience ko. And again, iba-iba naman tayo. Baka sa inyo, okay yung Shopee Express. Pero sa akin, medyo hindi ko sila bet. So, kung minsan yun yung pinapagawa ko sa mga buyers ko. Kapag kunwari, nakita ko, Shopee Express yung inallocate sa akin ni Shopee. Sinasabi ko sa mga buyers ko na kung pwede ay palitan nila yung Shopee Express to Ninja Van or JNT. So, nakadepende na rin sa kanila yon kung ano yung gusto nila. Or minsan, hindi lang din naman ako. Minsan, yung mga buyers din, ayaw nila ng Shopee Express. Or minsan naman, ayaw nila ng JNT, Ninja Van. So, iba-iba, depende sa mga buyers. Meron kasi silang mga suki na and subok na nilang mabibilis na couriers kapag umorder sila sa Shopee. So, yun talaga yung sineselect nila. So, at least, kahit papano, meron pa ring choice yung mga buyers natin. Nasabi ko nga sa inyo, sa maraming kadahilanan, hindi ko gusto ang Shopee Express. At isa na rin dito yung may bayad, yung pouch nila. So mga ate and kuya, yes, may bayad ang pouch ng Shopee Express. I mean, bibilihin nyo to. Hindi siya nabibili sa mga riders, kundi bibilihin nyo mismo sa mga sellers natin sa Shopee. Or sa Shopee app mismo, meron nagbebenta ng pouch. Not sure lang kung magkano kasi itong mga pouches na meron ako ngayon sa Shopee Express, ito pa yung panahon na free lang. So luckily meron ako nakatago at ito mismo yung ginagamit ko kapag kunwari no choice na talaga at Shopee Express na lang. So lalagay ko na lang sa description box yung mga sellers na nagbebenta ng plastic ng Shopee Express. Plus, sa Shopee Express, kailangan kayo na yung magpiprint ng waybill nyo.
So, sa mga hindi pa nakakaalam ng waybill, nandiyan. So, parang ito yung pinaka-resibo. Andito lahat ng mga details ng buyers at ng sellers. So, ito yung mga dinidikit sa parcels natin. And hindi siya free. Kayo mismo yung magpiprint sa Shopee Express. Pero kapag JNT at saka Ninja Van, talaga namang gustong-gusto ko sila. Sa reliable at mabait yung mga riders nila. And mabilis din naman silang mag-ship ng mga orders at minsan lang ako magkaroon ng RTS or return to sender. Plus, libre lang tong mga to. Libre lang tong pouch, hindi mo siya babayaran. Kapag dumating si rider sa lugar nyo or kaya magpipick up, may nakahanda ng mga pouches na ibibigay nila sa inyo. Plus, mga ate and kuya, nasabi ko na din sa inyo ng paulit-ulit. Sa JNT at saka sa Ninja Van, hindi ako yung nagpiprint ng mga waybills, kundi sila pa din yung nagpiprint ng waybills. Libre lang, wala akong binabayaran. So, kapag dumating si rider dito sa bahay, may dala-dala na silang waybill at nire-ready ko na yung parcels ko, tapos ididikit ko na lang siya. Tapos, pipick upin na lang ng rider. Etong mga plastic at saka yung mga waybills, depende yan sa lugar kung nasaan kayo. Kasi minsan, kunwari nandyan kayo sa Makati or kaya naman nasa province kayo, hindi free sa kanila ito or kailangan kayo yung mag-print. Iba-iba tayo, okay? Kasi baka mamaya sabihin nila, bakit sabi ni Teens, niload ako ng YouTube niya, kayo daw yung magpiprint or libre lang yung pouch. Baka mamaya masisipa ako. So, para malinaw, kausapin nyo mismo yung rider na magpipick up sa inyo. Mabait naman sila. Pakiusapan nyo or kaibiganin nyo. So, yun na nga mga ate and kuya. Since hindi natin may iwasan na meron talagang Shopee Express sa shop natin, wala na tayong magagawa doon. Meron ako mga packaging styles or yung mga plastics na ginagamit ko sa Shopee Express. So, ito na nga yung una, yung plastic mismo ni Shopee na nabibili nga natin. Not sure kung ito na yung pinakamalaki na plastic ni Shopee, pero I think ito na ata yung pinakamalaki nilang plastic. So, minsan may mga products kami na nagkakasya na dito. So, pero kapag may mga instances na malaki yung products namin ay hindi talaga siya nag-fit dito. So, meron akong biniling plastic sa Shopee din. One. Mas malaki ito ng konti dun sa orange plastic ni Shopee. Yan. Mas malaki ito at mas marami akong mailalagay. So, binili ko ito sa Shopee. Lagay ko na lang dito and lagay ko yung link sa baba para i-click nyo na lang just in case gusto nyo rin bumili ng mga ganitong plastic. So, allowed naman ni Shopee itong mga plastic in any colors na gusto nyo. Basta syempre, ang mahalaga lang naman is secured yung mga packages or yung mga orders ng buyers nyo. So, pwedeng-pwede ito. Paano nga kapag sobrang laki ng packages mo or sobrang laki ng mga paninda mo? So, ito yung tinatawag nating own packaging. Yan talaga yung malalaki na hindi na nagkakasya sa pouch. So, hindi ka naman kakaltasan ni Shopee dyan na excess shipping cost. Basta tama lang yung nilagay nyong size na nilagay nyo sa mga packages nyo. Ako naman, minsan, just to make sure hindi ako kakaltasan ni Shopee, ay dinadagdagan ko or sinosobrahan ko yung kilos ng mga packages ko. So, dadagdagan ko lang yan kunwari ng 0.5, 0.3. Yung shipping cost naman nun ay hindi nagkakalayo or kung minsan parehas lang. Try nyo. So, yun na nga. Ano ba yung ginagamit kong packaging materials kapag sobrang laki or hindi nakasya sa pouch yung mga orders ng buyers ko? Mga ate and kuya, I use cling wrap. So, ito siya. Medyo mabigat. And this one, the black one. Yung cling wrap kasi, actually, mas mura siya sa mga bubble wraps natin. Alam naman natin, medyo mahal ang bubble wraps. So, ang ginagamit ko is yung cling wrap. Tapos, iti-tape ko lang siya netong mga fragile zips. Pwede nyo itong gamitin sa pagpapack ng mga orders nyo. Siyempre, gagamitin nyo lang itong cling wrap pag alam nyong secured yung mga packages nyo. Kasi kung mabasagin yung mga packages nyo, hindi uubra itong mga cling wrap. So, kailangan nyo talaga ng bubble wrap. Okay?
So, ilalagay ko na lang itong shop links kung saan ko nabili itong mga shipping materials ko. Ilalagay ko sa baba. That's all for the day, mga ate and kuya. That's all for the day, mga ate and kuya. Ang ingay ng aso ng kapitbahay namin. Bye!